Welcome back po. Ito po ulit si Miss Tutor. Ngayon po umpisahan na naman natin yung second layer natin. Di ba kanina nabuo na natin yung first layer? So ngayon, bubuuin na naman natin yung second layer. Ngayon ang gagawin natin, buo na ito. So yung white, ilagay natin sa baba. Ngayon, hanapin natin si itong corner na to na dalawang side lang. Ito. Mali kasi eh. So ang gagawin natin ngayon, maghanap tayo ng edge dito, yung dalawang side dito na walang yellow. Kasi si yellow dito yan eh, huwag mong ilagay sa baba. Hanap tayo ng walang yellow. Ito walang yellow, ito walang yellow. May dalawa tayo dito na walang yellow. So unahin muna natin si orange at si blue. Orange and blue, di ba? Si orange at si blue. So dapat nakatapat yan siya dyan. Tapos, di ba pupunta siya dito sa blue side. Blue, orange, di ba? Tandaan nyo po. So papunta siya dito. So iiwas mo muna natin kasi ito yung gagawin natin eh. So, iiwas muna natin siya para hindi siya mawala. Safe siya dyan sa side na to. So, ito yung gagawin natin. Pareho pa rin po guys ang gagawin natin. Right clockwise, up clockwise, right counter, up counter. Ganun lang kabilis. Hanggang sa dumating itong si blue at saka si orange dito. So, ulit. Orange, blue, papunta siya sa kay blue. Iiwas mo muna siya para hindi siya maligaw. Tapos ito gawin natin. Right, clockwise, up, clockwise, right, counter, up, counter. Tapos, may nakita kang white dito, di ba? So, pag nakita mo na yung white, tama yung move mo. Tapos, iikot mo siya papunta sa left side mo, yung kanina. Dito, iikot mo siyang ganyan. Tapos, yung inverted naman, yung kaninang tinuro ko sa introduction, di ba? Yung left, unahin, kasi baliktad na siya tayo eh. So, left, counter, up, counter, nango, left, clockwise, up, clockwise. So, left, counter, up, counter. Kapos pabaliktad, diba, ang clock counter. Tapos, right, clockwise, up, clockwise. Tignan nyo, diba, nandito na siya. Hanap ulit tayo ng walang yellow na edge. Ito, si green and red. So, green and red mali, di ba? So, hanapin natin si green na center para mag-match kay green. Ito, match na siya. Si red, di ba papunta siya kay red? Natandaan nyo yung kanina. Pag kung saan siya pupunta, iiwas mo siya sa kabilang side. So, i-save muna natin siya sa kabilang side. Tapos, ito yung tatrabahuin natin. Ito yung gagawin natin. So, left, counter, up, counter, left, clockwise, up, clockwise. Okay, start na po. Left, counter kasi pabaliktad. Tapos, up, yung counter, di ba pag ganyan ang clock? Oh, up counter, tapos left clockwise, up clockwise. Nandito na yung white, di ba? So kung nasaan yung white, ilagay nyo siya sa kabilang side katulad yung kanina. Ilagay dito, tapos gawin nyo yung right na procedure natin na right clockwise, up clockwise, right counter, up counter. Nakita nyo, nandito na siya. So, ang kulang natin si blue at saka si red. Andito siya, si blue at saka si red. So, blue and red. Si blue, di ba hanapin natin si center blue. Dito. Eh, di ba sinabi ko kung saan siya papunta? Papunta siya dito sa red eh. Kasi ito yung red niya. Dapat nakaganyan siya, di ba? Nakaganyan. Hindi naman pwedeng tanggalin natin yan. Papunta siya dito. So, i-save muna natin siya sa kabilang side. Tapos, ito ang trabahuin natin. Right, clockwise, up clockwise, right counter, up counter. Tapos nakita natin si white. Iikot natin sa kabilang side. Tapos ito naman ang gagawin natin. Left, counter, up, counter, left, clockwise, up, clockwise. So left, counter, pabaliktad na clock. Up, counter, pabaliktad na clock. Left, clockwise. Tapos, up, clockwise. Nandito na siya, di ba? O ngayon, hanapin natin ulit. Nandito si green saka si orange. Huwag itong may yellow ha. Diba sabi ko, huwag itong may yellow na edge. Itong walang yellow. O si green saka si orange. So, hanapin natin si green na center. Dito, nakamatch na siya. Diba? Si orange. Papunta siya kay orange. Diba? Ano sabi ko kanina? Pag pupunta siya sa side na kung saan kulay siya, i-save mo siya sa kabilang side. So, dito siya papunta sa orange. Green saka orange, yung nakaganyan. So, papunta siya dito. I-save muna natin siya dito. Tapos, gawin yung right procedure natin kanina na right clockwise, up clockwise, right counter, up counter. Right clockwise, up clockwise,
right counter, up counter. Nandito na naman si white, di ba? Lumabas na naman si white. So, papuntahin natin sa kabilang kamay mo, sa kabilang side. Ito naman ang gagawin natin. Counter muna, kasi nasa left siya eh. Left counter, yung kaninang ginawa natin. Left counter, up counter, left clockwise, up clockwise. So, left counter is pabaliktad, up counter is pabaliktad, tapos right, left clockwise, and then up clockwise. Tarang! Tang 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 tang, di ba? Andito na yung first layer natin, tama. Second layer natin, tama. Sandali lang guys, di ba? Madali lang talaga siya. So mamaya, kaya nyo nang magyabang sa mga kaibigan nyo. Sa next video po, gagawin natin ang third layer. So good luck po ulit.